Hello world and to everyone. Kumusta po kayo lahat mga kababayan ko? Salamat sa Diyos at sa inyo po lahat. At dito po tayo ngayon sa Karanglaan, Dagupan City. Dati ito, pag muulan dito, konting ulan, bumabaha na. Pero ngayon, tumaas na po yung kalsada natin dito. Bilis ng panahon, ang bilis ng oras mga kababayan ko, at we are blessed na nag-grow po yung ating channel. Maging bahagi po kayo sa ating channel, Filipino Life Stories, Filipino TV. Shout out to everyone. Salamat sa suporta nyo po, at syempre bilang mamamayang Pilipino, syempre kailangan magsuportahan din po tayo. Suportahan din po yung mga ating mga content creator, lalo na po valuable content po yung ibinabahagi po nila natin lahat. Papasok na po tayo ng downtown area. Yan po yung Dagupan, yung Villaflor. Pero ngayon marami na pong hospital dito mga kababayan ko, yung mga taga rito, magbabalik bayan. Ito na po yung sitwasyon natin dito ngayon. Pero tumaas na po yung kalsada natin dito. At ongoing pa po yung construction sa may part ng sa Luzon Colleges. Shout out to everyone, sa ating mga OFW, sa ating mga taga ibang bansa. Pag-ingatan po kayo ng Diyos. Pananampalataya, pananalangin ang ating kailangan para sa ating ikaliligtas sa lahat. Aware naman po kayo sa nangyayari sa ibang bansa sa ngayon. At least dito po tayo sa Pilipinas, kahit papaano, eleksyon na naman po. Kailangan maging matalino na po tayo sa pagboto mga kababayan ko. Huwag na po tayong yung para bang nakukuha po tayo sa bigayan o ano pa man. Dapat nga po yan, strict implementation na po tayo. Dahil syempre yung mga kabataan po natin, mamaya kung ano po yung, alam nyo naman, kung ano namulatan ng kabataan ay ang siya nilang susundin. Ang alam nila ganun. Pero kung matalino ka, syempre, kailangan wag mo sundin ta alam mong mali. Papasok na po tayo ng downtown area. May Victory Liner po dito station nila dito. Yan ito po, ginagawa palag yan Yan. Ginagawa palag ito.